This is my secret to soap, glowing skin, and it all starts in the shower with a DIY scrub you can make at home. To give glowing, exfoliation, moisturizer, smoother, even skin tone. Baking soda as a natural exfoliate 2 tablespoons, leaving it feeling soap and stay hydrated. 1 tablespoon of milk, rich in lactic acid to give brighter, moisturize your skin. Nakadalasan, heto nga yung sangkap na madalas kong gamit-gamit. Napakaganda, magbigay lambot, makinis para sa balat. Kahit pa pagkaroon ng pagkalibag ang ating balat, pangingitim, makakatulong itong magbigay lightening. At nagiiwan ito ng malambot sa balat na pinapantilihing stay hydrated. 1 teaspoon po ng coconut oil. Perfect itong kombinasyon na ating ginamit na siyang maglilinis sa ating mga balat. At nagiiwan ng more even skin tone at clear lalo sa balat, malambot, makinis, kapansin-pansin sa kutis. At maiiwasan ang pagka-dryness. A natural scrub. Napakaganda nito magbigay glow, nag-aalis ng maaligasgas na ayaw natin sa ating kutis. Sa texture pa lang nito, para siyang mallows. Malambot, lalo na pag nilagay sa ating balat. Kahit sa parte ng ating balat ay pwedeng-pwede natin itong i-scrub. Nagbibigay exfoliate na rin to. Pati yung mga aligasgas sa ating mga kutis, dry skin ay tinatanggal din nito. Sobrang smooth, magaan sa balat. Pagkatapos ng 5 minutes, banlawan mo na rin ito. Sabay na rin sa pagligo. May shower routine, pwedeng gamitin. Thanks for watching.